dagat ulit tayo ngayon mga idol. Subukan naman natin mamana ngayong araw mga idol. Kaya samahan na naman ninyo ako mga idol sa aking adventure ngayong araw. Solo dive mga idol ang mangyayari ngayon. Ang mga kasama ko ay mga bulilit. Sila lang naman yung maghihintay dito sa akin sa gilid mga idol hanggang sa aking pag-ahon. Tara na mga idol. Samahan na naman niyo ako mga idol para sama-sama tayong pasyalan ulit ang ilalim ng dagat. Habang hindi pa masyadong magalaw kaya tirahin na natin mga idol.
A few moments later. Kaahon na tayo mga idol. Silipin natin yung ating huli doon. No, nailabas na pala ng mga bata. Ito mga idol ang ating nakayanan ngayon. Sobrang laki. Sobrang laki daw. Uy, sakatagig gong. Wait lang. May pangulan naman tayo. Mamayang hapunan kahit pa paano. Magbabanlaw lang kami at Baseng. kami ay uuwi na rin dahil malamig talaga. Malamig. Paano mga idol? Kami ay uuwi na rin dahil giniginaw na ako at maging itong mga kasama kong mga bata. Tamat naman mga idol sa pagsama nyo sa akin ngayong araw sa aking adventure. Bago ko tapusin pala shoutout ko lang sila Mandar Catherine TV, si Mr. TV, si Idol Tagapangasinan, si Vlog. Shoutout sa kapatid ko dyan sa Antipulo, sila Villa and family, sa lahat na po na sumusuporta sa akin at mga masugid na taga-subaybay na ating mga video. Muli, maraming salamat po sa inyo.